Mga minamahal, kaibigan, nasa ibang bansa, maging sa Pilipinas, aking mga mahal sa buhay, nasa probinsya, Life Transformation Church family, maraming salamat po sa pakikinig nyo sa ating live streaming. At higit sa lahat, magandang umaga sa ating lahat. I am so blessed today na ako po ay ginagamit ng Panginoon para sa kanyang mensahe para sa ating lahat. It's all about financial transformation. Ito yung pang-tatlong buwan sa tema natin about transformation. So in financial transformation, samahan niyo ako sa pagbukas sa 2 Corinthians chapter 9, verse 8. It says, "And God is able to bless us, to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need, you will abound in every good work." Plano ng Panginoong Diyos, kapatid, na pagpapalain tayo. Isa sa heart ng Panginoong Diyos na matanggap natin ang tinatawag buhay na kasaganahan. Buhay na pagpinagbala. Yun ang nais ng Panginoon sa bawat isa sa atin upang tayo'y gagamitin niya para sa kanyang mga minamahal na tayo magiging pagpapala sa ibang mga tao. Financial transformation. Mayroong tinatawag principles of financial harvest. 4 na mga bagay na nais kong ipaabot sa inyo ngayong umaga, itong principles about financial harvest. First, yung tinatawag seed principle. Alam natin yung binhi ay dapat nating itanim. Yung binhi ay hindi dapat nating kainin. Dahil pag ang binhi kinakain natin, hindi ito tutubo at lalong-lalong hindi ito magmumultiply. Na sinasabi ng Panginoon na ang magandang butil o magandang binhi magmumultiply to 60, 100, and even more times. So, ang binhi, pag ating itanim, talagang mamumunga ito ng sagana. Because that is the principles of God. At kung ang binhi ay hindi natin itatanim, ito'y mawawala. Sometimes, minsan naalala ko sa church, na ako pa'y bata pa sa spiritual na buhay. Akala ko, ang pagtatanim doon sa ibang tao, pagtatanim sa aking mga kamag-anak, akala ko that is part of my binhi sa church, but not. Dahil yung binhi na dapat nating itanim ay dadalhin natin doon sa matabang lupa. Ano yung matabang lupa? The church. The people of God. Yung project, any project sa church na dapat nating taniman sa binhi natin upang itong binhi ay sigurado na ito ay lalago at mamumunga ng sagana. That is seed principles. Pangalawa, itong tinatawag sowing principles. Natandaan natin na kailangan itanim ang binhi dahil ang harvest na makukuha, yun lang sa mga taong nagtatanim sa binhi. So dapat nating itanim ang binhi na yan para ito ay mamunga ng sagana. Sowing principles. Mayroon sinasabi, the more we sow, the more we reap. Kung marami ang ating itinanim, marami din ang ating aanihin. That's principles. Na at higit sa lahat, kung ano ang ating itinanim, yun din ang ating aanihin. Minsan, kung tayo ay nagpakunwaring nagtatanim, pupunta tayo sa farm at nagkukunwaring magtatanim. Alam nyo, after 3 months, pagdating ng harvest time, pupunta din tayo doon
at magkukunwaring nag-harvest. Dahil kung wala tayong itinanim, aani tayo ng wala. Kung nagtatanim tayo ng pakunwari din ang ating aanihin. That's principles. The next yung tinatawag soil principles. Na kinakailangan ang soil ay mataba. Na kailangan ang soil ay hindi katulad sa mayroong apat na soil na dinidescribe sa Bible, yung tinatawag una, yung we soil. Na kung saan yung bini ating itatanim sa daanan, maraming mga ibon ang kakain sa mga binhi na yan. At siguradong hindi ito tutubo. May binhi din na tinatawag na nandoon sa stony soil. Na ang lupa na punong-puno ng mga bato. Sigurado na ang lupa na yan ay hindi mataba. Pag tutubo itong binhi na yan, kung darating yung tag-init, matutuyo lang yan, malalanta. Siguradong mamamatay. Dahil hindi mataba yung lupa. Mayroon din tinatawag thorny soil. Ng lupa na yan ay punong-puno ng mga dawag, mga tinik-tinik na mga damo. At yun ang magchuchok ng binhi. At siguradong yung binhi mamamatay. Kapatid, magtanim tayo. Piliin natin ang magandang lupa. Yung tinatawag matabang lupa. The good soil. Ang good soil nag-represent sa good people or people of God. At higit sa lahat, anumang mga projects regarding sa projects ng Lord, doon tayo magtatanim. Sigurado, aani tayo ng 100 folds. At higit sa lahat yung pang-apat, mayroong tinatawag season principles. Alam nyo, hindi lahat harvest. Hindi lahat sa buhay natin aani tayo. Mayroon tayong time na kailangan magtanim. So there is a time for planting and there is also a time of harvesting. Sa time ng planting ay hindi ito madali. Kung ang mga nagtatanim ng balay, may kinakanta sila na sinatawag, ang magtanim ay hindi biro. Maghapong na kayo ko. Sa time ng planting ay hindi madali, hindi masaya, napapagod ka. Pero sa time ng harvest, yung pagod mo is worth rewarded. There's a time for planting and there's a time for harvesting. Kapatid, hindi lagi tayo mag-iisip na harvest ka. So dapat tayong magsipag, magtanim tayo. Magtanim tayo ng kabutihan sa ating kapwa. Magtanim tayo ng maganda sa ating samahan. Magtanim tayo ng mga mabuti sa ating iglesia. At sigurado pagdating ng time, ha-harvest tayo. Because naranasan ko po yan. Nang ako ay bata pa sa ministry, akala ko kung nasa ministry ako, lagi na lang harvest. Hindi pala yan. Kailangan tayong magtanim. Kailangan magsipag. Kailangan mag-cultivate sa soil na yan. At higit sa lahat yung soil na yan, lalagyan pa ng pataba para yung tanim ay magiging maganda yung kanyang tubo. At pagkatapos niyan, after ilang years sa ministry na ito, nakikita ko ngayon that I am starting harvesting. So, when the harvest time, masayang-masaya, magagala ka at matutuwa ka dahil nakikita mo rin na maraming tutulong sa iyo sa pag-harvest na yan. To God be the glory. That is the principles of financial harvest. Now, in my introduction, mayroon tayong tinatawag 5 sign that you are financially stable. First, you are at peace with your money situation. Ibig sabihin,
May kapayapaan tayo. Palagay ang ating loob, anumang mayroon tayo na pinaghawakan ng ating kamay. Malaki man o maliit, may kapayapaan tayo. Dahil kung nakatingin lang tayo doon sa financial na yan, na mga bagay na ito, sigurado ako na hindi tayo kontento. But when there is God in our life, we are contented of what we have. So, hindi tayo nag-worry. Ano ba ang ating makakain bukas? Ano ba ang ating gagastusin bukas? Like for example, this time sa pandemic natin na-experience ngayon, sigurado ako in my heart, kasama ang LTC family, that we are at peace with our money situation sa buhay natin. Ako natutuwa po kasi kahit sa pandemic na ito, yung mga leaders sa church ay sama-sama kami na nag-contribute, naging part ng something para aming ibahagi doon sa aming mga pamilya, lalong-lalo na sa LTC. So, ito yung isang palatandaan na maging may kapayapaan tayo in terms sa money situation sa buhay natin. And we don't fight about money with your spouse. Na hindi laging mukhang bibig natin ang kwarta. Hindi laging mukhang pinag-awayan natin anumang yaman na mayroon tayo. Because we have peace. We don't fight about money with our spouse. Pangatlo, you don't use credit card often. But if you do, you pay them in full every month. Madali kasing mag-swipe. Naranasan ko noon na ang daling mag-swipe ang problema sa pagbayad, nahihirapan ako. Kung panatag yung ating loob, tinatawag we are financially stable, hindi tayo dependent sa ating credit card. May credit card man tayo, pero hindi natin yan ginagamit palagi. Kung sometimes nagamit man natin yan, binabayaran natin yan in full every month. That's the sign. One of the signs. Pang-apat, you have fully stocked emergency fund. Mayroon tayong itinatago. Dahil sa pagdating ng time, kung may calamity o may katulad sa COVID-19 na nangyari sa atin ngayon, mayroon tayong mahuhugot. Tandaan natin itong principles. Yung mga ants, pag tag-init, nakikita mo yan, busy. Pero times na tag-ulan na, hindi mo na yan nakikita. Nandoon na lang sila sa lungga nila. Why? Sa time ng tag-init, naghahakot sila ng mga pagkain. Ganun din tayo. Kung kumikita tayo, kapatid, isipin natin, magtira naman tayo para sa ating kinabukasan. At kung pagdating sa time ng mga calamity sa buhay natin, hindi tayo mahihirapan kasi mayroon tayong mahuhugot. Signs. At higit sa lahat, financial emergencies don't invoke panic. Hindi tayo nagpapanik dahil mayroon tayo. Sa Bible, dinidescribe yung widow. Na ang widow na nag-iipon, sa bandang huli, magagalak siya dahil mayroon siyang naiipon. Amen. Now, in my introduction, when we see transformation, it speaks of change. May pagbabago. Not just a change, but a dramatic or drastic change. May pagbabago, hindi lang basta-basta pagbabago, ngunit yung pagbabago na yan, nakikita natin na talagang may pagbabago mula sa dati nating pagkatao. Makita na malayong makikita sa ibang mga tao kung sino tayo noon at sino tayo ngayon. That's transformation.
financially transformation, makikita sa bawat isa na mga anak ng Diyos na hindi basta-basta lang na pagbabago na yan, kundi yung pagbabago na yan, yung dati na ating pagkatao ay malayong maglayo sa estado natin ngayon. That's transformation. It is easier to dream of being financially stable, but it's harder than you think. Why? Dahil kinakailangan makita sa ating buhay. Kinakailangan makita na talagang yung ating dream financially stable, makita sa araw-araw nating pamumuhay ngayon. The world has many advice of teaching about how to achieve financial stability. Ngunit, tingnan natin ang isi-share ko ngayon sa inyo. 110% effective ito. Let your finances be transformed by the Creator of this world. Kahit gano'n tayo kasipag, gano'n kalaki yung ating dreams, ang ating visions, gano'n kalaki yung ating gusto sa pagbabago in terms of our finances, kung wala ang Diyos sa buhay natin, ay magiging walang silbi ito. May mga tao na sa time na walang-wala pa, nag-dream na magkaroon. Pero sa time na mayroon na, hindi na marunong mag-control. Gasto na lang gasto. Ang nangyari, na out of control. Dahil na out of control na, pagdating ng panahon, nagkakaproblema na. Be wise. We need also to wise in spending. Hindi pwedeng maging kurepo tayo na kinakailangan ang isang piso bago mo pakawalan ay lalabas mo na ang dumi ng kalabaw. Hindi ibig sabihin na maging kurepo tayo. O hindi din pwedeng, hindi tayo marunong gumastos. We need to spend, but we spend it wisely. Huwag kang matakot na magbigay para sa gawain ni Lord. Huwag kang matakot na mag-contribute para sa project sa church. Huwag kang matakot na ibigay natin ang ating obligasyon para sa church. Huwag mong katakutan yan. Dahil kung yun ang ating gagawin, sigurado ko na si Lord magbibigay pa ng other source of income para sa buhay natin, para lalong tayong pasasaganahin niya upang magiging pagpapala tayo sa ibang mga tao. Ang sinasabi kong be wise in spending, na hindi tayo magiging materialistic enough. Kung mayroon na tayo, pasalamatan natin. Kung may dagdag na ibigay si Lord, tanggapin natin. Kung bibigyan ka ng 10 sasakyan, so be it. But hindi yung ating heart nakapokus doon na kailangan akong magkaroon ng 10 sasakyan. Hindi, kundi favor ni Lord na binibigyan ka ng maraming sasakyan dahil karapat-dapat kang bigyan para magamit doon sa iglesia. Magamit sa kingdom ni Lord. Ang purpose ni Lord, pagpapalain niya tayo. He is able to bless us. He give us the power to get wealth upang tayo'y magiging pagpapala sa iba. That is the purpose of God. Now, in 2 Corinthians chapter 9, verse 8, and God is able to bless you abundantly. Tingnan natin. God is able to bless us, to bless you abundantly, so that in all things, at all times, tag-init, tag-ulan, anumang season na ating may experience, sabi na, all things, at all times, habang all that you need, you will abound in every good work. So that is the purpose of God, why God bless us in order to be abound in every good work.
work. Anong work yan? Work in the kingdom. Upang malaganap, lalong lumalaganap ang salita ng Panginoong Diyos, gamitin natin ang ating resources for the glory of God. Now, how to tap on the abundant blessings of God? First, give generously and cheerfully. Wow. Kailangan maging generous tayo. At higit sa lahat, magiging cheerful tayo sa ating pagbibigay. There was one pastor na kilala ko. Nag-umpisa siya sa kanyang ministry. Habang sa ministry niya na kanyang inumpisahan ay medyo mahirap sa umpisa. May lumapit sa kanya na isang missionary na nangailangan ng 30,000. Yung 30,000 na yan ay binigyan siya ng parang solicitation that itong missionary, kailangan niya ng 30,000. So ang kanyang prayer, sabi niya, Lord, bless me. I will give 30,000 that missionary. Alam niyo, because of that prayer, and walang-wala siya, wala siyang ibang ginagawa kundi lumapit kay Lord. Sabi ni Lord, I will bless you. God is able to bless you. So after ilang weeks na yan, nagkaroon siya ng transactions. Sa madaling salita, nagkaroon siya ng commission. At ang commission na yan, that's enough. Walang labis, walang kulang. 30,000. Kaya ang kanyang ginawa, hindi niya kinuha yung pera na commission na yan, kundi pinensyon niya ng ticket para hindi siya matempt na gagamitin ang pera na ito. Sabi ng kanyang kaibigan, parang iba, naluluka na. Naluluka bakit? Kailangan mo pa ng pera at yan ibibigay mo na samantalang yung pera na yan para sa iyo, bakit mo ibigay sa iba? Ang isip niya, ikaw ang luka-luka. Dahil ito promise ko to kay Lord. So, binigay niya doon sa missionary yung pera na yan. Wala siyang kinuha kahit isang sintabo. Ngunit, after niyang binigay, hindi lang nagtagal. Naka-deal naman siya. At sa dealing na yan, naka-commission siya ng 150,000. Wow. So, sa 150,000 na yan, sabi niya, Lord, hindi na talaga ito para missionary, kundi para sa akin na ito. So yung 150,000 na yan, binawasan niya ng 10% para sa church. At nag-offering siya sa church. At higit sa lahat yung natira, sabi niya, that's mine. At yun ang inumpisahan niya para sa business niya. After many years, wow, out sa kanyang pag-generous, sa kanyang pagbibigay na may kagalakan, nire-release niya ang kanyang natanggap mula kay Lord. That is the promise for the missionary. So dahil binigay niya, yun ang susi na hanggang kinuha siya ni Lord, pinagpala siya ng gusto ng Panginoong Diyos. That's blessings. Give generously and cheerfully in the kingdom of God. Why? In 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 7 says, whoever sows sparingly will also reap sparingly. And whosoever sows bountifully will also reap bountifully. Each one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion. For God loves a cheerful giver. Ang nagtanim ng kakaunti, aanin ng kakaunti. Kung ang nagtatanim ng marami, ay aanin ng marami. That's the principle of God in our finances. Next verse. Sabi na, in Luke 6:38, give and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over, will be put into your lap. For with the measure you use, it will be measured back to you. Siksik, liglig at umaabang ang ibibigay ng Panginoong Diyos sa atin.
siksik, liglig at umaapaw ang pagpapalang matatanggap natin when we give generously and cheerfully in the kingdom of God. Secondly, give beyond. Give beyond our expectations. Give beyond kung nagbibigay tayo sa Panginoong Diyos ng 10%, maaaring magbigay tayo more than 10%. Give beyond. Ang sabi ng iba, huwag tayong ma-offend. Ang nagbibigay ng tithes sa church, isang giving sa baby Christian. But when we give beyond, out of our tithes, meron pa tayong offering beyond our capacity. In 2 Corinthians chapter 8, verse 1 to 5, sabi nun, my friends, we want you to know that the churches in Macedonia, tingnan natin yung Macedonia, have shown others God's gift of undeserved grace, although they were going through hard times and were very poor. Mahirap na mahirap yung churches ng Macedonia, ngunit nagbibigay sila pa mismo ang nakikiusap ni Apostle Paul na tanggapin ang kanilang kaloob, while alam nila ang kaloob na ito yung susi ng pagpapala ng Diyos. They were glad to give generously. They gave as much as they could afford, and even more, simply because they wanted to. Nagbigay sila higit sa kanilang makakaya, beyond their capacity. Why? Because naniniwala sila na kung ang kanilang ginagawa, yun ang way na matatanggap niya ang pagpapala ng Panginoong Diyos ayon sa kanilang inaasam-asam. They even ask and beg to them that have the joy of giving their money for God's people. And they did more than we had hoped. They gave themselves first to the Lord and then to us, just as God wanted them to do. Nais ni Lord ang mga kaloob na yan. Nais ni Lord ang mga kaloob na yan upang may magamit sa kanyang kingdom, sa kanyang templo. Si Lord hindi kailangan sa ating pira. Hindi kailangan ni Lord yung ating yaman. Dahil ang ating Panginoong Diyos ay mayaman. Higit sa lahat, hindi na siya mayaman, but He is a giver God. But yun ang nais ng Panginoon upang may makain sa kanyang mga manggagawa. At higit sa lahat, ito din ang basihan ng ating Panginoong Diyos kung gaano tayo nagsusupport doon sa manggagawa ng Panginoon, doon sa templo. Yun din ang babasyan ng Panginoon na i-pour out niya ang kanyang pagpapala. So much blessings, abundant blessings, overflowing blessings na ibuhos ng Panginoong Diyos para sa bawat isa sa atin. See, matabang lupa principles. Ano yung matabang lupa? Yung matabang lupa na sinasabi ko kanina, ito yung godly people. Godly cause. Godly projects. Ito yung mga matatabang lupa na dapat nating taniman. Kung nagtatanim tayo sa ibang mga tao, how much more magtatanim tayo sa lingkod ng Diyos. Magtatanim tayo sa proyekto ng Diyos. Magtatanim tayo para sa gawain ng Diyos. Higit sa lahat, sa church na pinapagawa for the glory of God. Yun ang dapat nating taniman. Yun ang tinatawag matabang lupa. Dahil kung matabang lupa ang ating tataniman, sabi ng Bible, aani tayo ng 60, 100, and even more times. May sitwasyon sa Bible na isang mayaman
nagproblema. Ang problema niya, dahil sabi niya, napakadami na ang aking ani. Napakarami yung aking harvest. Hindi niya alam kung anong kanyang gagawin. Ngunit sa kanyang pag-meditate, sabi niya, ito gagawin ko. Gigibain ko ang aking mga kamalig. At pagkatapos, magpapatayo ako ng malaki upang doon ko i-store ang aking mga harvest. At pagkatapos nun, sabi ng isang mayaman, wala na akong ibang gagawin, kundi kakaupo lang na mamahinga, kumakain, umiinom. Wala even ang gawain ni Lord pumasok sa kanyang isipan. Walang magabang lupa na kanyang iniisip, kundi puro sa kanyang sarili. Sabi ni Lord sa kanya, mamayang gabi, mamamatay ka. Kaya sabi ni Lord, sino na lang kaya ang makinabang sa iyong harvest na yan? See? Harvest or pagpapala na ibigay ng Panginoon Diyos sa atin ay hindi lang yan para sa ating sarili. Kundi binibless tayo. Wow. Because of that blessings, magiging blessings tayo sa iba. Kaya sabi doon, blessed to be a blessings. Ang binibigyan, hindi yun ang blessed. But ang nagbibigay, yun ang blessed. Dahil nagbibigay siya, more than na ang natanggap niya. Kaya, kanya nang ibinabahagi sa ibang mga tao. So, blessed to be a blessings. Kapatid, give generously and cheerfully. At higit sa lahat, hindi lang generous, but give beyond our capacity. Sa giving kasi, masense natin ang giving. Talagang ma-internalize natin ang giving kung tayo ay nagbibigay to the point na nasasaktan ka. Ang giving, kung hindi ka nasasaktan, baliwala lang sa iyo. That's not true giving. Pero kung true giving, talagang papasok sa puso mo at masasaktan ka. Dahil nasasaktan ka, yan ang totoo pagbibigay. Give beyond. Pangatlo, give willingly. Wow. Hindi lang generous giving tayo. Hindi lang we will give beyond our expectation, beyond our capacity, but we will also give willingly. Dapat nating ibigay, dapat nating i-release ang binhi, dapat nating itanim. Huwag tayo manghihinayang sa binhi na yan. Dahil sabi doon, unless the kernel will fall to the ground and dies. Kung ito'y mamatay, ang binhi na yan, ito'y sisibol, tutubo, yung tinatawag bagong buhay. Kaya huwag tayo maghihinayang sa binhi na yan na ating itatanim. Dahil sigurado ako na kung ating itatanim ang binhi na yan, ito'y tutubo at aani ng sagana. Give willingly. In 2 Corinthians 8 verse 10 to 12 says, and here is my judgment about what is the best for you in this matter. Last year, you were the first not only to give, but also to have the desire to do so. Now finish the work, so that your eager willingness to do it may be matched by your completion of it, according to your means. For if the willingness is there, the gift is acceptable, according to what one has, not according to what one does not have. Kaya, give willingly. Huwag na paghawakan na hindi natin ibigay. Bigay natin. Hindi katulad ng isang boxer na bago pakawalan ay talagang bingkong yung piso na yun.
Kaya magiging katulad tayo ng isang karatista. Give. And tingnan mo, kung bukas palad tayo nagbibigay, pagbuhusan tayo ng pagpapala, sigurado masasalo natin. Pero kung tayo naka-close yung ating hands, kapatid, buhusan ka man ng pagpapala, sigurado hindi mo masasalo. Kaya kailangan bukas palad. Give willingly. Next, give expectantly. Habang nagbibigay tayo, nag-i-expect tayo ng return para kay Lord. Nag-i-expect tayo na tayo may matatanggap. Kaya, ano man ang ating ibinibigay, habang nagbibigay tayo, with the declaration, Lord, I give for my children. I give for their future. I give for my my desire to have anything. Sabi ni Lord, He is able to bless us. Anything. Ano man ang ating ninanais, kailangan magtanim ka para makuha mo yan. Dahil sigurado ako, habang nagtatanim tayo, makakamta natin ang ating ninanais. So give with expectations. In my conclusions, in these principles, one thing is in common, and that is to give. So ibig sabihin niyan, financial breakthrough, financial transformation. Ang susi na yan, yung word, give. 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 Ang taong mapagbigay ay magtatagumpay sa buhay. Ang taong tumutulong ay tiyak na tutulungan. Amen? Amen? Praise God. Ang taong mapagbigay ay talagang mabibigyan. Ang taong tumutulong ay siya'y tutulungan. Ang isip ng nakarami, mawawalan ka kapag ikaw ay nagbibigay. Totoo po. Ang isip ng mga marami, madalas, kung tayo nagbibigay, nawawalan tayo. Pero, ang taong nagbibigay, generously, with cheerful heart, nagbibigay beyond his capacity, nagbibigay willingly, and nagbibigay with expectations, hindi nag-iisip na ang bigay ay kawalan, kundi ang ating bigay ay hindi kawalan yan, but we are saving. We are saving in the kingdom of God. Sa bangko, pag wala kang savings, hindi ka pwedeng pumunta ng bangko ang mag-withdraw. But kung may savings ka, maaari kang pumunta, mag-fill up ng forms, at mag-in-cash, mag-withdraw. Sa ating ginagawa, kung may saving tayo sa kingdom, maaari tayong pumunta kay Lord. He is the owner. Higit sa bangko ng mundo na ito, na maaari tayong pumunta sa Kanya at magpa-in-cash ayon sa ating savings sa Kanya. And God is able to bless you, to bless us sa buhay natin. And higit sa lahat, He will give us the power to get wealth. Bigyan niya tayo ng kapangyarihan, bigyan niya tayo ng kaalaman upang maka-acquire ng yaman dito sa mundo. Sabi dito, ang prinsipyo sa Panginoon patungkol sa pagtatagumpay ay nagsisimula sa iyong pagbibigay. Alam niyo, ako pa nag-start sa isang kumpanya, sa aking pagtrabaho. Gusto ko talagang yumaman. Dahil gusto kong yumaman, kahit everyday may Bible study kami sa kumpanya, nakilala ko na si Lord. Ngunit, yung Lord na nakilala ko ay hindi talagang pumasok sa aking puso
Dahil ang gusto ko, ang isip ko ay kayamanan. Kaya instead pag Sunday, pumunta sa church, hindi ako pumunta sa church